May manok si Bikbik. May manok. Huwag tayong Netflix. Kami yung plankton. So, hindi naman kayo. Ayoko. Cartoons yan. Katulad ng Bikini Bottom. No, di man ako nanonood nun. Kayo lang. Ang bata pa kayo. Nanonood na. No, nga, ayoko nga. Ako ng hands. My hand to hand. To hand to hand. Tapos mahulog. Ano? Di ba? Whoop! Ang dilim. Dapat lubig. Kuya Gaang. Sabi mo, hinalula mo. Sabi mo, kumain na. Makuha ko yung papaya para kay July. Para sa July. May nanonood. Ha? Tatlo. Hindi ko kilala kung sino. Gawa kong pagkain ni July, put-put. Ano? Tapos na kayo dyan? Sabu ako. Maisip pa kayo mo pa kay July, ha? Lalagyan niyo pong malunggay. Ay, Ha? malunggay. Lalagyan niyo pong kuya ba, ano? Wala nang banaba eh. Hindi ko pa nalilinis yung dahon. Tubig, kita maliguan. May ano pa ang strawberry? Hindi sa strawberry. Hindi ko alam. Bakit? Nasaan? Dito po strawberry. Straw. Away niya. Stew. Hindi ko alam baga. Wala ka man ang mukha ko dito. Ako yung malalayo. Wala ang mukha ko. Ayan. Tunggu sa'yo. At sa ligayan. Tayong gabi.